Nandito ako sa nandito ako sa Acacia. Ayun sa Pillion Fest. Ayun, nandito ako. Nandiyan yung sundo ko. Di ko pa nare-reply yung di ko pa nare-reply yung LS mo, ay yung premiere mo kagabi. Ayun, konti lang yung konti lang yung aking na replay. Ayan, nandito tayo. Ayan, dyan ako magsusundo. Ay, wala pa. AC Vlogs, good morning. Ayan. Di pa kita napupuntahan AC Vlogs. Ayan, medyo busy pa ako. Siguro pag baka bukas ako ipi-playlist kita bukas ha. Ayan yung first 50 na video mo within a month. Good morning. Ayan te, good morning. Ayan, shout out. Ayan, tamsak na harang. Ayan, bunso. Ayan, live pala ako. Ayan. Naka-live to. Ayan, sige po, salamat. Okay. Bawi na lang ako sa'yo. Medyo busy kasi ako. Kanina nakauwi ako almost 2 AM na. Ayan, may bisita ako. Ayan, magsusundo ako ngayon dito. Ikaw pa. Ayan, dito ako. Ayan, Acacia Hotel. Tapos, nandito ko. Ayan. Ayan, may mga magagandang view dito. Ayan. Ayan, Manoy, sino naman dinala mo dyan? May ko, Noy, may bisita akong may bisita akong Koreano, dalawa. Ayan, kaya di ako kagabi absent talaga ako totally, tapos nung isang, kagabi, absent ako kagabi. Ayan, sobrang busy talaga. Ayan, inabot ako madaling araw dito. Ayan, gusto mo pumunta dito, Manoy? Ayan, nandito. Wala pa yung sundo ko. 9:29, ay 10:20 pa daw sila bababa. Ayan, 40. Hindi siya, hindi siya quarantine. Ay, dito sila nag-quarantine ng 14 days sa hotel na yan. Katatapos lang nila nung 13. So, kaya yan. Shoutout po kuya. Ayan, shoutout sa iyo dyan. RCJ TV, puntahan mo yan si AC Vlog, si Ate Christina, si Manoy Samski. Ayan si, sino pa ba? O yun, sila lang nandiyan dyan. Puntahan mo yan RCJ TV. Yung na yan, yung tatlo na yan. Si Yashoy kasi yan nandiyan dyan, naka-BG. Ayan, maaga siya kanina. Nag-live stream, Ayan, si Bunso ay friend mo muna siya. Ayan, si World Speak News, si, din yan. Si sige. Ayan, pupunta. Ayan, legit ito, idol. Puntahan ko ta. Lahat yan legit na AC Vlogs. Mga mababait ang mga yan. Si RCJ TV, pa yan, baby pa ang bahay, nabawasan ang kanyang saging ng 25 daw kagabi. Ayan, 98 na yan magi-grade 1 na sana yan kanina. Ay, ngayon. Ayan, nag-rent car ka ba? Hindi, Manoy. Auto ko ang gamit. Ayan, Tamsak. Ayan, Gigi Badge. Ayan, thank you. Di ko alam kung nag-premiere ka kagabi. Ayan, wala ako, madaling araw na ako nakauwi kagabi. Busy ako. Ayan, may bisita kasi ako. Nagpo-program kasi ako ng makina. Ayan, so medyo matagal kasi programming. Inabot ako ng gabi talaga, sobra. Kuya Don, nagmukbang ng banana sa'yo si Lolo. Ayan, Tamsak. Ayan, name ng hotel? Acacia Hotel. 5-star hotel yan dito. Sa Pillion Fest. Nga lang di ako makausog doon kasi may mga auto doon sa unahan. Ayan, may nag-aantay din. Ay, name ng hotel? Ayan, yan? Acacia Hotel. Ayan, kuya, paparada ka lang ba? Hindi, lang ako, hazard lang ako dito. Oo nga, ay, ang dami kinain niya ha. Mag-email lang ng bakas. Ayan o, te, puntahan ka niya, kuya Sam si Yahoo. Ayan, sorry ulit. Ayan, ulit. Ayan, sinusulat ko mga name dito. Ayan, nasa taas pa sila. Istorbo tong ko. Ayan, istorbo tong sinusulat ko mga name dito. Ayan, sige, isip lang. Si Beautiful Day, si Suban na lang ang puntahan dyan. Lahat po yan may... Oo, lahat yan main channel. Ay, si Beauty, main channel niya yan. Kaso,
tamad din daw siya magbalik. Ate Beautiful Day, maganda dyan Manoy, nakatulog na ako dyan kasi nag-JS yung school. Oh, maganda dyan Manoy, screenshot lang muna. Sige RC, ayan, hindi ako bibili kung lilibot ka dyan. Ayan. Thumbs up po. M-Stabs, thank you. Ano naman, saan ka naman? Ay, nasa ano ako, Pilin basta ko. Wait lang, magmasta ko, lalabas ako. Kasi 10:20 pa, bababa yung bisita ko. Ayan, kasi didiretso kami ng Kabuyaw. Ipakita ko sa inyo yung ano dito. Lalabas lang ako. Ayan. Ayan, Ate GM from Bunso. Ayan, dito ako. Paki-message. Ayan, ayan, magmakdo. Hindi ako magmamakdo. Kilala mo si Mama Betsy, siya nagsabi host. Si Mama Betsy, taga Japan yun, pati si Eki, ay si Joy sa Kakina Vlog. Ayan. Ayan, magmakdo. Kuis, mainit baga dyan. Oo, mainit. Bunso promesa. Ayan, o Japan. O, kapatid niya si si Joy sa Kakida Vlog. Ayan. Mainit. Ayan, o. Dito ako sa Pilinbest. Ayan, Floor Daniel. Ayan, kung sino nagtatrabaho dyan sa Floor Daniel. Kuya, tamad ako lalo kung nagmamadali. Ayan. Jijo Batch. Si Jijo Batch dyan, si Rayori. Halos walang ano dito, walang mga auto. Yan, mahirap kasi dito ngayon. Sobrang higpit. Purong ayan, hahaha, ayan. I will give you a jacket, but I don't know. I cannot give jacket, ayan. This is a friend from Vietnam. Ayan, purong nam. Okay, Ate Beauty Yahoo, ayan. Lloyda, good morning. Ayan, tamsak. Ayan, nga malinis na ang oo. Ayan o. Tapos dun sa kabila, mas maganda din sana dun sa kabila, dun sa kabila doon, kaso malayo eh. Ayan, dito tayo. Nandiyan dyan. Doon ka sa may kahoy, malimpoy. Ayan. Mamaya. Ayan. Mainit nga. Ayan, eto pure gold to. Ayan, Lloyda, good morning. Ayan, maya pinasilip ko lang sa inyo tong pinasilip ko lang tong tinatambayan ko. Kasi dito ako dito ako naghatid kagabi ng madaling araw. Ayan, sinong sa Malimpoy. Ayan, dito na ako sa loob Manay. Kasi mas malamig dito. Ayan, dyan lang kayo tumingin sa sa Acacia Hotel. Simpleng buhay, taga Bicol yan, AC. Ayan si Rog, ayan dog ka. Bicolano din yan, brother ko yan AC Vlogs. Si Bunso. Ayan si RCJTV, ayan bakit pwede ba sila lumabas kung hindi sila pwedeng lumabas na naka-quarantine. Kailangan tapusin nila yung 14 days kasi galing sila sa ibang bansa. O dyan ka sa loob, init sa labas. Yan, taga Sorsogon ako. Ay si Mama Betsy, taga Sorsogon din yon. Ayan, puro na maya from Vietnam. Ayan, thank you. Ayan, dito lang. Ayan, kasi ito lang medyo maganda-gandang view. Ayan, umalis na yung nasa harapan ko. Inday, harang. Ayan, thank you Inday. Ayan, kumusta WH mo Inday? Manay, hindi pure gold dyan, Makati sa ay, supermarket na to. Oo nga pala, South Supermarket pala to. Ayan, Erison nga siya, ayan mababets. MLSO sa mga Bicolano. Ayan, si Ate Christina, yan? Taga Iriga. Si Lloyda, si Rioyi, taga Norte, mga kabsat yan. Si RCJTV, Bacolod. Ayan, si Manoy Samski, Bicolano din yan. Samski Marmol. Si Yashoy, Visayas. Karamihan pala Bicol. Ayan, dyan ako nag-grocery Manoy. Kasi malapit ka lang dito Manoy sa Las Piñas. Mamaya kita puntahan pagkakain ko. Ayan, ay sabi ni Bunso. Ayan, puro si Pong Nam Him. Ayan, yan. From Vietnam, si Inday, Bisaya, si Beauty, nasa Baguio daw yan.
Sino pa ba? Oh, ayan. Ayan, nalista ko muna sa papel. Ayan, Rinconada. Ay, Ocampo pala. Ayan, Ocampo, Kamsur pala. Akala ko Iriga. Ayan. Diyan nakapasok na ako dyan sa ano na yan. Sa hotel na yan. Kaso, yung iba maganda. Yung iba, hindi maganda yung kwarto dyan. Tapos, dyan kami nagtitraining. Lagi, ayan, Acacia Hotel. Ayan, pero andito Kalamba ako ngayon. Nasa Kalamba ka ngayon? Nakauwi na kayo galing ng Sorsogon? Nakabalik na pala kayo sa sa Laguna. Mamaya biyahe ako mamaya sa Kabuyaw. Magkakabuyaw kami mamaya, dalawang company, Ampleon at saka Atec. Tapos mamaya babalik kami dito sa Sukat, sa Amcor, sa P1. Tapos balik na sa hotel. Kasi di pwede mag puyat bukas. Ayan. Kaya taga Pangasinan na ako ngayon. Ayan, taga Pangasinan na pala siya ngayon. Ayan, di ba nandyan yung deer farm? Oh, nasa Ocampo. Ayan, bakit andito ang mga ko? Ayan. Yes, it's beautiful sunny day. Meron kaming 5 makina kasi na po-program AC Vlogs. Nag-start pa lang kami kagabi. Ay, nung isang araw pa kami nag-start, Tuesday. Tapos medyo mahirap lang yung ginagawa namin kasi software. Ayan, sobrang hirap talaga. Inaabot kami ng 5 oras sa isang sa isang program lang. Ayan, beautiful sunny day. Yes, it's too hot here, Pungnam-him. Ayan, pwede ba sila pumasok? Nandito na sila sa Pinas. May mga medical certificate naman sila sa galing ng airport ay no September 7. So 14 days lang naman kasi ang validity nung MedCert. Kahit sa amin, ayan, 14 days lang din naman ang validity ng MedCert. So sa Lunes kukuha kami, magpapa-swab test ulit kami sa Lunes. Margie, ayan, naka-live stream ka, mamaya tatambayan kita. Ayan, Margie TV, ayan, hi all. Renmix Vlogs, good morning. Ayan, Ate Margie, ayan, from Bunso, BG lang. Ayan, mamaya punta ako sa iyo, mamaya naka-live stream ka. Lumayas muna kami sa bahay, pinalayas pala ha. Para hindi kami mahawan ng mga virus kasi lockdown din dito. Ay, ganon. Ayan na po, simple buhay na po sa malapit kami dun. Ayan, from Ocampo. Ayan. Ayan, Manoy, yan? Paghahanda sa halalan, Manoy. Hindi, ayan, na-try ko na din ang tinutusok. Ay, ilong, ako hindi naman sa amin kasi, dugo, tapos saliva test. Ayoko magpa-swab test. Ayan, kahit na mga fully, vaccinated, kailangan pa din naman magpa-swab test eh. Ayan, masakit yan. Ayan, hahaha. Ayan. Masakit masakit sa swab test. Kasi madaming nagpa-positive sa swab test, buti pa sa saliva test wala. Kaso ayan, pipigilan ko ng kumain ng 1 hour. Kasi bawal yun kumain pag may saliva test. Hindi ko pa na-upload yung saliva test ko doon sa Atec. Ayan, libre lang yung sa akin, libre lang yung saliva test ko, walang bayad. Ayan, masakit sa ilong. Ayan, iSense, ayan, thank you. Di pa kita iSense na pupuntahan. Ayan, busy ako ngayon. Ayan, siguro Saturday, Sunday ako makaka-play sa iyo. Ate Christina, nakarating na ako noong 2018 at doon, daming usa doon ha, from Simpleng Buhay. AC Vlogs, ayan, tamsak na po. Ayan, from RCJ TV. Ayan. Dikita mo sa lahat yan, RCJ TV lahat, Ayan, si Pongnam Him, si Pongnam channel yan from Vietnam. Ate ko, ayan, ate ko, paulit-ulit swab kasi dito binabasa ng makina yung kanya kawaw. Nako po, ang hirap nan. Ay, ganun kaya pag fully vaccinated, pwede na gumala. No, hindi, kailangan mo pa rin magpa-swab test kapag kahit na fully vaccinated ka. Kaso nga ngayon,
dito, di ba ay, di ko pala in-upload. Merong mga restaurants dito, merong 10% capacity ng restaurant. Pag fully vaccinated ka, pwede. Kaso, nung pumasok ako sa isang restaurant, hindi naman tinanggap. So, nagano lang, take out lang kami. Kaya mahirap humanap ng mahirap makahanap ng makakainan ngayon. Kaya nakikita nyo lagi kami sa auto kumakain kasi bawal sa loob. M-Stabs, thank you. Ayan, nasa GTV dan sige, puntahan kita. Ayan, simple Asian swap pack. Ayan. Maanghang sa ilaw. Ayan, shoutout ulit si Renmix Vlog. Ayan, bago monetize lang yan, guys. Si Yasha yung naka-BG. Ako man ay full vaccine na pero nagpa-swab test. Oo, Noy. Kahit naman ako, fully naman. Kaso, kailangan talaga, every 2 weeks, kailangan sa amin, every 2 weeks, kailangan namin magpa-test. Ayan, medical certificate. Minsan sa barangay na lang ako pumupunta para libre. Ayan, di magbaong ka na lang, kuya. Ayan, Delta variant kasi sa kanya, reswab niya positive. Nako po, kaya quarantine ulit, tapos reswab ulit. Nako po. Mamaya, ewan ko lang mamaya, sana negative ang results namin mamaya sa sa live test. Kasi pag nag-positive kami doon, naku, patay tayo dyan. Ayan o nga, buti libre sa... Oo, libre. Libre sa mga barangay. Ayan, Noy, dito meron dito, ayan, yung Floor Daniels. Alam mo tong Floor Daniels. At tapos, Somerset. Ayan. Dyan, mahal magpasahod dyan. Mahal magpasahod sa mga company na yan. Multinational company yung Floor Daniel na yan. Ayan, oo nga, buti libre sa mga barangay. Ayan, sana negative, sana nga beauty. RC, puntahan mo din si Margie TV, naka-live stream siya ngayon. Ayan, nakita ko siya naka-live stream. Ayan, di ko alam kung anong oras kami uuwi na naman mamayang gabi. Nag-aalala kasi ako eh. Medyo mahirap-hirap kasing gagawin namin. Mahirap-hirap ang gagawin namin ngayong araw na to. Malayo biyahe. Puro lang mas malayo biyahe namin kumpara sa trabaho. Pero dito sa Sukat, talagang puro trabaho talaga dito. Di nga ako makalabas eh. Tapos buti na kakahapon, kumain kami sa Southwoods. Tapos ang lakas ng ulan. Basa pa ako. Tapos pagdating dito ang init. Tapos kagabi pa, mga alauna. Ang lakas ng ulan kaninang alauna ng madaling araw. Nabasa pa kami. Tapos pag uwi ko, buti naligo ako. Buti na lang di ako sinipon. So good naman at di ako sinipon. Ayan, thumbs up. Ayan, good morning pe. Ayan, natsura ko. Yung kagabi, wala ako guys kagabi absent ako. Madaling araw na ako nakauwi kanina. Kaya wala akong balita sa inyo. Check ko na lang kayo dyan. Ay, sa bukas or Sunday ako makakaano. Kasi bahay lang ako. Ayan, lakas ng resistensya mo. Sana, salamat nga at hindi tayo tinamaan ng sipon. At saka may kwento ko, yung kagabi ay kahapon, Manoy, maghanap chicks dyan. Sakay mo, Manoy. Ayan. Wala dito, Manoy. Wala na magagandang mga dito sa sa Acacia. Wala na yung mga magagandang mga receptionist. Ayan, kagabi, kwento ko sa inyo. Kahapon, lumabas kami ng alas 7 ng gabi kasi bumili ako ng tubig sa 7-Eleven. Kasi nauuhaw na daw yung dalawa. Tapos ngayon, yung isang Koreano umuubo doon pa mismo sa my guard. Tapos sabi ng guard, sino yung umuubo na yan? Ala, palabasin yan. Sabi ko, ay, po kasi mainit kasi sa labas tapos malamig dito sa loob. Sabi ko baka nabaguhan lang ng temperatura dito ng klima dito sa Pinas. Kasi kararating lang ako galing ng ng Korea yan. Tapos ubo pa ng ubo. Ala, sinundan kami ng gwardiya. Kagabi doon sa labi. Sinabihan ko sabi ko doon sa Koreano, huwag kang umubo at pauuwiin tayo, di ka makakapasok ng dito.
Di ka makakapasok dito ng 14 days malamang hanggang sa matapos yung araw nyo dito sa Pilipinas. Hanggang October 14 pa sila dito. Hindi ka makakapasok ng ano, di ka makakapasok ng kumpanya kasi ubo ka ng ubo. Tapos tawa lang ng tawa yung ano, tawa lang ng tawa yung isang Koreano kasi nga, ubo talaga siya ng ubo. Sinundan kami ng gwardiya kagabi. Ay, gargle lagi na mainit na may tubig. Ay, ate, yan ang ginagawa ko. Kagabi, naligo ako kagabi kahit antok ako kagabi. Tapos, nagpakulo muna ako ng ano, na mainit na tubig. Ayan ako, silent ubo na. Oo. Ayan, hola amigo. Ayan, bienvenidos amigo. Ayan, PR Sergio Novaes. Ayan, from Brazil. Ayan, obrigado amigo. Ayan, Harang Pit Life, thank you, good morning. Ayan, good evening, Pastor Sergio Novaes. Nako, ikaw, paghanapin niya manoy ng chicks. Ayan, Ate Pit ka from Simpleng Buhay. Ayan, Pit Life. Ayan, malandi pa naman ang ubos. Oo, Makati pa naman sa Lalamu. Alam mo kung ano rin, Mix? Isang beses, talagang kumati talaga dun sa ano na mismo, dun sa gowning area. Magpapalit kasi kami ng damit yung banisu ay ng ismak. Tapos biglang kumati yung lalamunan ko. Di mauubo ako at talagang as in pinigilan ko yung ubo ko kasi 5 gwardiya yung nandoon tapos madaming tao. Talagang naluha-luha na lang ako dun kasi pinigilan ko talaga yung pag-ubo ko. Grabe talaga yon. Ayan, Simpleng Buhay ni Bunso, Pastor Sergio Novaes. Ayan, Meos, Samski Beauty. Ayan, from Pit Life. Ayan, Value. Ayan, thank you, Pastor. Ayan, Ate, Pit na Pit from Beauty. Ayan, Renix Vlog, good morning from Pit Life. Dumating na ang mga babaeng walang buto. Luto pa ako. Ayan, Pit Life. Ayan, flowers for you, Pit. Ayan, from Pastor Sergio. Ma'am Shi, ayan, thumbs up, poging host. Thank you, Ma'am Shi. Ayan, di ko alam kung nag-premiere ka kagabi. Ayan, Christina, Ma'am Shi. Ayan, si Sir Citro. Ayan, bayaw ko yan. Asawa ng pinsan. Nandito ako sa Rex, sa Pilin Fest. Ayan, magsusundo ako mamaya. Ayan, RCJ TV. Ayan, binwitin mo sila dyan, yung mga hindi mo pa yung mga hindi mo pa kaibigan ha. Ayan, Ma'am Shi, Pit Life. Ayan, nandito tayo sa tapos ito, parking area. Ingat host, thank you po, Ma'am Shi. Ayan yung Floor Daniel at saka Floor Daniel. Ayan, floor pala. Tapos yung Somerset. Tapos yung isang ay yung malaking building na yun dun sa kulay blue. Ayan, malayo kasi yun dito. Mas maganda dun sa may parke, ay sa may dun sa kabila, sa may palabas, sa may FEU. Ay talagang maganda talagang view dun. Hindi pa gaano ng mga turista kasi kulang pa kasi mga turista kasi. Haranas ko yan ho sa MRT pa. Pading MRT. Diring Vlogger, morning. Kaya ngayon, alam mo pag uubo ka talaga ngayon, sasabihin ka talaga ng nako, may COVID ka para pa-shout out po. Ayan, shout out sa inyo dyan, sirs. Si Rex, Citra, ayan si Ortiz. Ayan, BG Kuya from Pit Lab. Okay, ingat po. Ayan, Ma'am Shi. Hello all. Ayan, from Vlogger. Ayan, mga lalabs, bigyan naman po. Pwede patusok sa premiere ko po. Mag-iwan. Ayan, ang bakas. Ayan, Purong Namhim. Ayan, MLSO from Christina Reality. Ayan. Ayan, Pastor Sergio, we are talking about when we are in the public places and then you cannot allow or you just make yourself what do you call that one? Pigil-pigil. So it is avoidable to cough in the public places because if you cough in the public places, they will say that you have a virus. So that is why
Hello Filipino friends, here from Pastor Sergio Novaes. Ayan. 30 minutes ko ito guys, ano. Ayan, wala pa naman sila, di pa naman nagbe-message sa akin. Ayan, para magamit na. Ayan, may nag-PM na naman sa akin. Ayan. Ayan, PR sir, Pastor Sergio Novaes, JS, ayan from Ma'am Shiaye, ayan, Pit Life. COVID ka agad ubula. Oo. Ayan, tusok na nasa nakapin, may bakas ako iniwan. Ayan. Salamat Ate Christina. Kain RCJ TV, puntahan mo sila diyan ha. Ayan, bisitahin mo yung mga bahay nila mamaya pagkatapos ng live natin para maging kaibigan ng mga yan. Ayan. Wala pa sila ipipm ko 9:20 pa kasi eh. Ayan. 3 minutes more to go. Ayan. Sige, sige. Ayun mga nandiyan dyan, screenshot mo sila dyan ha. Ayan, so para mabisita mo sila at madagdagan ng mga banana mo. Ayan si Pastor Novaes from from Brazil. Si Pong Nam him, ayan from from Vietnam. Ano siya? Tawag dito. Vietnamese at saka good singer. Si Pong Nam. Mamaya guys, punta kayo mamaya kay Margie TV, naka live stream siya mamaya. Ay naka live stream siya ngayon, ay naka video yung isang niya. Ma'am Shia, yan from Pastor Sergio. RCJ TV, good friend dyan si Pastor. Ayan 26 nilagas ni Lolo ngayon. Ang dami naman. Ayan si RCJ TV 25 ang minukbang. Ayan, Samski Marmol, natusok na kita yan from Christina Reality TV. Ayan. Mamaya after, ayan, mag-i-email ako mamaya para Hello Pastor, ayan from Ranmix. Ayan, puntahan nyo yan guys, si Pastor Sergio Novaes. Niyan. Napakabait at saka generous na na kaibigan. Kasi hindi nyo naman maiintindihan ang salita niya kasi Portuguese. Pero sa video na lang kayo sa video nyo na lang tingnan kung anong ginagawa niya sa Ayan, baka ibalik lang. Ay nga pala, meron palang problema yung whitey natin ngayon. Ewan ko lang kung na-fix na yung yung nagkakaroon kayo ng problema sa nagkakaroon kayo ng problema sa uploading ng thumbnail. Ayan, so yun pala ang problema. Ayan na guys, mag-e-end na ako. Ayan, pababa na sila. Ayan. We are ready na. Going na kami sa Kabuyaw. Ayan, sa Laguna. Ayan tol, ayan sak. Ayan, thank you. Ayan, mamaya na lang tayo magkwentuhan ulit. Ayan. Pero baka titingnan ko mamaya kung maaga or late ako makauwi. Pag wala ako, pag di nyo ako nakita, ayan, pasulput-sulput lang ako. Nasa labas ako niyan. Ayan, naka-break time lang. Pero pag totally whole day wala ako, ayan, nasa loob ako. Kasi bawal ang cellphone sa loob. Ayan, daw host, nakita ko sa... yun. Pero pag nagkaroon naman ng problema ng ganun, sa kayo, sa YT Studio na lang kayo pumunta. May edit naman dun sa YT Studio. Okay na, naka-comment na. Ayan, from Pit Life. Hola, Renmix. Ayan, natin Simply Bunso. Ayan, Pit Life. Ayan na guys. Ayan, so magpakita muna ako. Ayan na guys, so thank you guys, ayan, for visiting my live stream. I just show you the place here in Pilintas. And then those who are in the BG, ayan, thank you. Okay, ingat kayo sir, ayan, keep safe. Ayan, salamat, ayan, gracias. Pastor, I'm going to end up my live streaming because my visitor is already ready. And then we are going to travel around 45 to 1 hour. So it depends if... there is a traffic. So saying bye bye. Ayan, thank you na guys. Ayan, Chris Vlogger. Ayan, Chris. Ayan, bigyan kita ng dito. Mamaya na kita bisitahin, Chris. Ayan, so magbabiyahin na kasi ako. Thank you for the visit, Chris Vlogger. Thank you. Ayan, bagong friend ko yan. Bye bye na kuya. Ingat po, Yahoo. Ayan, bye host. Ayan, bye bye guys. Ayan, salamat. Ayan, thank you.